Hello guys! Welcome to my YouTube channel. This is Rodas Vlog. And kung bago ka lang dito sa aking channel, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates. So, ang gagawin natin ay maggugupit. Ang gugupitan natin ay ang aking kapatid. At ang gagawin natin sa kanya ay magi-skin fade. Tara, samahan niyo ko. Don't forget to like, share, subscribe. Thank you for watching.